Ang taho, doon pauwi na lang tayo. Mga 7 pa lang guys. Sige na, doon ka na maligo ka na. Saan ka dadaan? Wala ka pa ng payaw? Kuha dyan sa kaganan. Sa bag ko, ano tabi. Nag-init na. Kahit mag-7 pa lang. Mainit na guys. Mamaya magpapayo
Ayan.
taho na. Mamaya, hanap tayo. Dito ako guys sa may kahoy kasi mainit na. Sa may nyog. Yung dalawa ko, anak ko at yung asawa ko na dito. Mainit na. Dito ako nagpapalilim sa puno ng nyog. Huwag lang ako mahulugan guys. Dito na kaya yun. Uwi na tayo. Tayo. Ay, wala naman taho. Wala ang taho. Doon, uwi na lang tayo. Pagkuha tayo taho. Doon banda. Wala nang taho. Hindi na. Katabi mo na.